Pagsasailalim sa Region 1 sa Alert Level 1, posible na dahil sa mataas na vaccination rate ayon sa CHD1. Naritong report. Mas maluwag na restrictions ang aasahan ng publiko sa oras na ipatupad ang Alert Level 1. Ayon sa Center for Health Development Ilocos, irerekomenda ng CHD ang pagsasailalim sa rehiyon sa Alert Level 1 sa Interagency Task Force dahil sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19. Sa ngayon, nasa higit 1,500 na lang ang active cases ng COVID-19 sa rehiyon. Yan po ay pinag-uusapan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease at may mga requirements po bago tayo bumaba sa Alert Level 1. So una-una dapat po low risk. Isa rin sa factors para ipatupad ang Alert Level 1 ang 80% na vaccination rate sa mga nasa vulnerable sector tulad ng mga senior citizen. Sa tala ng CHD, 76.3% ng mga senior citizen sa rehiyon ang bakunado na kontra COVID-19. Na sana bumalik na normal. No, babalik na. Bakit po? Wala nang kunti na lang ang mga tao na kaya babalik na yun. Sana po, kasi ang hirap ng buhay ngayon. Sobra pong kaya sana bumalik na po sa normal para makapag po yung mga tao. Posible rin daw na magtanggal na ng face mask bago matapos ang taon kung patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19. Pagka dumating po yung point na karamihan or almost all na po talaga ay nabakunahan natin, ay fully vaccinated na po, pwede po natin pag-usapan yung pagtatanggal ng face mask. So we are very hopeful na sa huling bahagi ng 2022 matanggal na natin yung face mask requirements. Kasama si Ron Alister Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.